What's up guys? It's Jeanel. Welcome back sa channel ko. So for today's video, I'm gonna be doing how to bake a banana loaf and a banana muffin. So I did this video to share to you guys para malaman nyo kung paano ho mag-bake and para matuto din kayo habang nasa bahay lang kayo kung paano mag-bake. And I just want to say to you guys na this is not my first time to bake kasi marami na po akong na-bake na cake. Hindi sa nagmamayabang po ako pero I love to bake po kasi kaya ayun. And kaya rin ako nagbe-bake because of my mom kasi nagbe-bake din po siya. Shout out nga po pala sa online shop ng mama ko na Jingersnaps PH na sana try nyo rin ibumisita dun sa kanyang shop, online shop para makita nyo kung ano yung mga binibig ng nanay ko, kung ano yung mga ginagawa niyang personalized cake. Basta bisitahin niyo yung Jingersnaps PH dahil doon marami na kaming na-bake, marami nang na-bake yung mama ko, and para umorder din kayo. And hindi ko na ito patatagalin pa. If you guys want to know how to bake a banana loaf and a banana muffin, just keep on watching.
this video guys. Sana nag-enjoy kayo sa ginawa kong video and sana may natutunan kayo dahil yun yung aim ko na i-share sa inyo kung paano ako mag-bake and para bago matapos tong ECQ is may natutunan kayo, may achievements kayong nagawa, hindi lang nakatambay lang sa bahay, nagpo-phone, nagne-Netflix or anything, pero may na-bake kayo. Ayun, so please comment down below if you want another baking tutorials. So that's all and I hope you enjoy. Bye!